sa Bareta, enot sa Gabos. Oras, mga tugang sa DZGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 7:41 na. Ang oras na yan, hatod po sa Indukang SM City, Legazpi 3-day sale on March 19, 20, and 21. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win a brand new Suzuki Espresso MT. See you at SM City Legazpi 3-day sale on March 19, 20, and 21. Atod man sa Indukan Clinic ni Dr. Rodi Ante, piparan po sa Indogabos na ansay ang clinic bukas sa sinyaon siya oral daw. Siring man, hatod sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. An oras hatod sa Indukang Climax Forte. Climax Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Right Med, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Lepong personalan, kita po mga tugang naghapot lang. Mga kahaputan kan manwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Dahil ko po maintindihan o talagang dahil ko talaga kayang intindihon. Kung nata mga tugang may mga proyekto an sa tuyang gobyerno, nagbibarayaan kang kontraktor na din tatapos. Buda natataan mga proyekto sa palibot garing baho maghiriro ang konstruksyon. Iling nga dyan mga tugang suripod ni Jimmy Kaswapon. May covered court, mga tugang, dahil natapos binayaan kang kontraktor. Nagreklamo sa punong barangay. Ngunyan, sabi, mga tugang dyan tabi sa may balading pawa, naghapot man sa mga residentes. Kung natangaya ang road concreting digdi, day natatapos, masarap, day na kinahiling na nagtatrabaho. Iyan ang hapot kan mga nag-aagi dyan sa lugar naan. Kaya lang, day ko patabi masisimbag ang hapot nindo, mga tugang kung ano ang sitwasyon sa lugar, ay pa man po naka-standby si Lowens. Ang oron ming doa, may standby siya ngunyan, day pa man po. Kaya maduwa na kita sa ibang istorya. Ang IATF wala pa man. Ako, 7:30 ng oron ming doa, wala pa man. 7:45 na nga. Maduwa na kita sa ibang istorya. Maulang ang sa tuyang ororon ngunyan na aga, kung kita magkaparahalat. Okay, now. May reklamo kaya sa kuya kaso hapon. Okay, now. Mga tugang, ilingan na nindo ini. May pagbabago naman kita. An IATF pigaadala na naman ngunyan, kung i-require naman ang gabos na mga turista na magduduman mga tugang sa ibang rehiyon, kung kinakaipuhan talaga ng RT-PCR test o dai. Diba? Kung kaipuhan talaga po din RT-PCR test o dai. Tangon yan baga, tinugutan ninda itinaong kwenta mga tugang sa mga provincial governors as in LGU ang pag-require sa RT-PCR negative result mga tugang na pwede ka o dai makalaog sa sarong probinsya. Ngunyan, mga tugang, pigaadala na naman ninda ang sitwasyon, tagarida at tabi delikado, padagos na naglalangkaw, mga tugang ang kaso, kan COVID-19 sa satuya tabing nasyon.
Kaso, sarang banggi kaya, de ko lang natatandaan sa pangaran kan doktor na pig-interview, mga tugang sa CNN Philippines. Pero permi ko nahiling ang pandok niya, garo, de ko lang ma-sure na, pero abo ko lang mag-name drop kingaran, tabaka masala kita. Pero nailing ko, hinagadan siya ki reaction, infectious disease specialist siya eh. Inagadan siya ki reaction, mga tugang, tungkol duman sa IATF resolution, na ang mga ibang mga lugar na hali sa sainman na probinsya, tabi, itataong kwenta sa mga local government units ang pag-require nin RT-PCR test o DAE. Sa Bicol, ang may requirement pag naglaog ka kung turista ka o bisita ka hali sa ibang rehiyon o sa Katanduanes nga ni, mga tugang, hali ka lang sa probinsya Kanalbay, kay puhan mo tabi ki RT-PCR negative result para ka makalaog. Kung bisita ka, na maistar ba, kung kang hurwalawig, pigklaroan sa ni Governor ko, bakan ma-interview kan sarong aldaw. Iyan ngunyan ang kwanta. Sa Kamsur, iyo, duwa lang na probinsya. All the rest, Albay, Sorsogon, Camarines Norte, sa Masbate, di akong nadangog, di akong naaraman. Pag turista kang uminabot ka digdi, ipiprofiling ka lang, buwelo ka na magparalakaw-lakaw. Inabot itong doktor na in-interview sa CNN Philippines. Ano nga tabi ang sitwasyon mo ka ini? Ara mo nga yan sitwasyon ngayon. Ang garing nga wrong timing ang pag-turos kan restrictions. May issue baga kita, mga tugang tungkol tabi sa pigaapod na African variant. Ikaw kitang issue na pigaapod mga tugang na, ano nga susaro na variant? UK variant. O may posibilidad na magkaigwa man kitang sa deritang variant. Ang kasong iyan, nyaon mga tugang sa NCR. Ang sabi kay itong doktor sa CNN Philippines na nailing ko kan sarong aldaw, pag ginibo mo nga iyan nga na tinurusan mga restrictions ngunyan, wala ng RT-PCR test sa iba, hinali na sa travel authority, di ba? Pag tinugutan mo nga iyan, you are just nga spreading the virus. Ali digdi sa lugar ta, pasisiring sa mga probinsya, tarita nga aram kung sisayaan may dara ka yan, asymptomatic o bako. Piguwagas mo lang nga ang virus sa Pilipinas. Garingan niya ako may punto ini. Garingan niya ako may punto ini. Kaya lang, so attention ko nga na aga, pag-aadalan da giraray po kan IATF, ang gobyerno ta tios na, dahil nakaya pa niya to na magkaigwa giraray nin panibagong lockdown. Iyo mananggad. Magasto po ang pag-lockdown. Hello? Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Siguro mananggad. Adalang giraray. Oo. Nag-spike naman yan sa Manila. At ayo nga ni Migo, actually, dahil ko lang ito na sumarang kan doktor, infectious disease specialist. Agree ako sa point niya, Migo, na kung gibuhon mo ining daing restrictions, piguwagas mo lang ang virus, hali duman sa pinakadakol na kaso, pasiring sa daing kaso. Tama rin kong steady sa sarang lugar. Yan. Talagang ma-spread out yan. Napakasuma, napapagkalabagan di Witski, pinakaalangkaw. Yan. Di ba? Ayun. Di ba? Siguro flexible man ang guidelines na yan. Bata kita ba? Dito naman na may maintain so tamang protocol baga nagapradiit na nag-observar kan mga protocols. Na inot yan lang nga sumaksin. Pandua. Nagsunin sa tao na to ng lemon yung Lemon, Kaya naman nakikita mano. Wala problema. Diba? Pero kami ang point mo, dapat, ano ang hiling take mo? Dapat na ibalik ta ang RT-PCR negative result sa malaog, lalo na pag turista ka, o ano tabi sa hiling mo? Ito rin, tayo na makadetermine. Yes. Ano yung mga kayo kimaraot ko? O ang turista, i-require ta, di ba? Ay naputol, di ba? Di ba kung kimaraot mga tugong, kung ang turista na arog sa Legazpi, kadakol na mga turista na nag-arabo, mga taga-kwanda ito, halay sa ibang lugar, garmay tiriponig yung sarang organisasyon. Di ba? Kaya lang,
we need nga ni to balance mga tugang the economic stability. Dito naman da kaya pa na magpaparala lockdown kita digdi mga tugang ang buong Pilipinas na magastuman talaga sa maintenance. Naubusan kikwartaan kaban kan gobyerno. Hello? Good morning, Migo. Ano ang sa imong opinion? Okay, Michelle. Ano daw the general rule sa DZGB national? Didiligar ilan sa probinsya. Iyo, tama. Subago. Ngunyan, bumalikan muna naman yung nasyonal. Na itinaunan sa delegasyon ng probinsya, redundant kita nangyayari. Iyo, ando ko, pag nagkaigwasin ng bagong kan, i-recall ito pare. Mako, paulit-ulit kita. Ngunyan baga, in effect nga ni ang katanduan is Buda Kamsur, di ba? Kaya ang pinauduman kasi under duman sinda, din na nakakaarap kung naglalang taong dahi. Pwede pa ganito, sir, nasabi yung probinsya, kaya po, hindi mo mag-fisher ka bago ka lumahok. Kaya naman kayo puhuwan, sir, i-reiterate yan kang nasyonal. Yes, Sir, kung ano ang napalaman duman sa ETF memorandum, hindi kita pa ulit-ulit. Magapig ulit-ulit? Ano pag refrain. I look at and I see the rain. Hindi kita kakadiretso kasi yes. Yun ang pigsasabing ganun kita rarok na plaka. Yeah. Oo. Narinig ko na kita narinig. Marikani sa inyo mo kapag iba na naman ang tugtog mo. Iyon na nga niyan. Iba. Anyway. Sa butong imaray kung ano ang IETF, hindi na kita pag-upara pa ulit naman. Puro naman kita duman sa taas. Magkakaburulaga na naman kita hindi. Ulit sabi kan mga tiriyan. Ulit. Ulit. Nakita natuto. Hindi na natuto. Sige, salamat, Bigo. Yeah, sir, salamat, sabi. Tama, ito. Tama ka dyan, Sir Henry. Digdingan isa mo sa Pilar, Sorsogon, sobrang higpit ni cheese. Pero, ang patupada, dainin da pigbabawalan, durukutan pa talaga. Di naman nga ni oy, sala ang interpretasyon mo. Di naman ngunyang higpit tabi sa Sorsogon. Na-interview ko baga, di ba? Na-interview ko baga. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Yes, sir. Reaction po, sir. Go ahead po. Ang problema kaya ng IETF, ang namamari dyan, force militar. Wala doktor talaga o na maayos yung mamayo dyan. Opo. Kaya ang mga guidelines hindi biglang luwas. Minsan, palsabihan. Ang head ka ang DOH. Pero incompetent mo na maray. Yes. Alam nga, di mo ko dapat kita ma-spread kay grabe kung sa permero pa lang, naging muna sin nagipahagi. Okay. Kaya mas sila nagiribog ipahagi mo yan. Winagastin na subayor sa Pilipinas dahil balik probinsya. Yung wagas na ng winda so yung variant sa African variant dahil dyan sa paglip ng mga protocol na yan. Okay. Pero ang gusto din lalong ilugmok ang Pilipinas. Yes. Okay. Iyo man sana, Migo. Tayo wala sir. Yes, sir. Salamat Salamat. Puro sumilitar ang yaon dyan. Anong pagkaram kan sa medical term? Basta yun na yan. Okay, sige, bye-bye. Yun na yan ang binurog. Sabi ka ni Padigmar, yun na, nakunta na yan. Another reaction. Mga tugang. Hello, sir. Hey, sir. Yes, sir. Good morning po. Pinapalot yung gusto ko i-consider mandahan. Opo. Amigo, kaya mo talagang tunay na pandemic ka. Ulitin mo nangyari ka. Yes ako, kaya panganin ko itil na mahal ka. Kaya ang gamot nag-aadal, kasi gusto ma-experto ka na-experto na. Pinadala ng pandemic sa libro. Iyan. Pinadala. Ang mapagal ka ng pandemic lain kang dengue. And viral mammalaya. Yes po. Ang pandemic ni ang host buda ito o DECTOR. Ang nagdala o nagdala Yeah. tao.
unhost ba? Tao. Yeah. Mhm. Kaya, kung prailingon ta na nagdala ka ang ilan Oo. so turista o sa nagalaw. Mhm. So, Rector, pili man maulakita kan host nga ang bibita. So, Oo. Pwede. Pwede. Kung ma-endanger, Mhm. sila naman endangered kasi may RT-PCR testing na. Kita da. Hindi man sila pinalali. Yung mananggal ano. Ano ang sabihan? Turista na. Pero magiging sa inyo pagdang, dapat may herd immunity ka mo. Kung magabos na sa RT-PCR test ba? Yes. Pero, Oo. ayan ang Mhm. ang nagturo ka dyan sa IATF. Nakuman mga epidemiologist Mhm. Aha. kakimot kayo ni ikatulo sa iba mga abogado Oo. o sa mga pilosopi. Only fools change their mind. Aha. O, yun mo siya natulungan. Kaya, Yes, sir. Oo. hindi ka nag-review ng desisyon. Yung mananggal ano. Tama. Ang desisyon nila, Mm. pwedeng bawion, pwede ka mag- Pwedeng halion, pwedeng bagohon. Pero kung ang desisyon makigira, tapos nagsabi ka na, o sabi ka ng Emperor, go, attack. Mm. Ano yung na, Iyo. the Emperor cannot withdraw his Yeah. order to attack. Correct. So, yun Oo. po na, boy. Yes, sir. Opo. Salamatan po, sir. Mabuhay ka po. Alright, di ba? Ito. Mga tugang, di ba? So, yan po ang mga punto na iling-iling. Pero aram po ninyo ang bottom line, digdi. Regardless, mga tugang, kung ano ang patakaran na iyan, gibuhon tapuan sa tuyang papel bilang mga tao. Di ba? Iyon man sa na iyan. Tani ba? Nagkaka, di ba? Gibuhon ta ang papel ta bilang tao at isabuhay taman sa antulong bagay. Tamang paggamit nin mask, social distancing, ano pa susaro? Hand washing. Disiplina sa sadiri, tangani po na makatabang kita sa gobyerno. Ako saling, dahil naman talaga ki budget na sasakiton kita. Maray kon mayamanong kitang nasyon. Di ba? Maray kon nakabako man kita mayamanuno na nasyon, diyan po kita mga tugang nagakaigwa ki problema. Di ba? Kaya, anong may tatabang ta para mga tugang makurtar ini? Nasa satuya iyan. Architect Leo, good morning, Tabi. Eksakto, Tabi, Sir Leo. De ko ngarangaranan. Sa professor mo, so nag-apod. Good morning, Tabi, Sir Boy. Tandaong ko ito. So sa imo tabing professor, Tabi, Sir Leo, so nag-react kasabago. Yes. Okay. O bueno. Mga tugang 8:00 na oras sa Pilipinas. So, yan po na bareta ko niya nagluluwasan, mga tugang. Basta ako, ang maitabang ko lang dyan. Kita man na mga yaon sa magsunod. Kung dahil magsunod, ayan, sana. May problema kita. Sa pagsunod taman, pero ano, matama ito si Sir si Sir. Sa mga nakatuko nga dyan na iba, bako man talaga gabos, mga tugang may expertise para sa araw kang. Kaya, piga-adalan. Yan. Paburo bago, pwedeng bagohon, pwedeng iba pa, mga tugang, para masolve ang problemang ini. Yan. Good morning, sir. The bottom line ng Philippine government is to spread out COVID again to justify vaccine procurement. Iba man ang reaksyon ka ini. 2530, sabi niya. Yan ang reaksyon niya. Sabi ni Tony, with the new direction of IATF, we are varying for our own version of COVID-19, the Philippine variant. Sabi ni 8446, dapat mag-lockdown talaga kung dahil talaga mag-10,000 cases oral daw. Ako po, agree ako naman sa sinabi ko sa tuyang tagapagtaram kang ni Presidente na, ni amigo, ni Roque, na dahil na po kaya na para lockdown kalawig. Maubusan kitang budget. Dapat inalat namon aninda ang vaccine. Okay? Ang gabos. Okay? Sige, sandali. Last reaction natin para makaiba na kita, ha? I just want to
to elicit your reactions tungkol po rin sa issue gini. Hello? Sir Henry, good morning. Yes, sir. Good morning po. Siguro po, ako nahihiling ko lang dyan, kada ako mga sigibong advisory ang ITF, kaya nagkakareliban na eh. Ano daw kung ginibunin na ka ito is yung basic lang ang tinutukan mo na ninda? Diba yung sabi mo, face mask, hand wash, Ay, sus ko, pangyayari, pasabila daw kung estoy, pasabila daw so naputulo, tayo tabi akong charger, pangyayari sa maabaka. Nawara, so sa tuyang, yung problema kaya ng mga cellphone na bararatoon sana. Madali on ma-discharge. Pero kita makabaka lamang ki cellphone lamang na 10 milo. Opinion na reaksyon sa ang hapot. Dalan tayo sa lunay charger. Madali lang. Sorry sa nagapunta tabi medyo na discharge so sa tuya tabi na cellphone bata ini. Ang edad kayo ni mga 7 taon na gayon. Beno. Ay, anyway, pati sa headline ni Angie, di ko mababasa. Yaunig din sa, mga perang minuto sa na po, palampason tamo na. Okay? Magbabalik, mga tugang hanapot, magalipas lang, kan mga patalastas. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan, kayang-kaya. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 8:05 oras sa Pilipinas. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Good morning, Angel. Good morning tayo, VP Henry. Sa pangalas 8 bareta, initaas na kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ang red tide alert sa 10 ng mga coastal areas o sa 10 mga coastal areas sa nasyon. Sigun sa Shellfish Bulletin, Number 6 kan BIFAR, nagluwas sa indang laboratory test na ang mga shellfish na nasa 10 mga coastal areas, puro mga positibo sa paralytic shellfish poison. Nagkapera sa mga lugar na ini, iyon mga minasunod. Mga katubigan na sakop kan Dawis, asin Tagbiliran o Tagbilaran City sa Bohol, Baliti Bay sa Matis City sa Davao Oriental, Dumangkilas Bay sa Zamboanga del Sur, asin iba pa. Gustong sabihin, ang gabos na klase nin mga shellfish asin lamang dagat, bako ligtas na kaunon. Aperaman sa mga lamang dagat, arugan sira, pusit, hipon asin iba pa, iyo ang ligtas man na kaunon basta hugasan nin marhay. Yan ang pangalas 8 bareta, aligdi sa DZGB News Base.
Ako po, si Angel Mustaza. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plamex Forte. Plamex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plamex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Okay na susarot ang cellphone. Morning! Suglog ta okay na. Maringan ni si Angel ta permin igwaki na kasasay na charger. Sampulong ngayon dadara ko tabi sir na charger oral daw. Maray managi talaga ni. Sampulong charger ngayon dadara ko. Answer o nga dyan. Reserve ko ngayon po sa inyo. Okay. Mga tugang, may solusyon na tabi ang kakulangan kitubig sa Legazpi.
Standby muna siya. Dali lang. Nakalinya ini. Nakalinya ini. May solusyon na databi, mga tugang, ang kakulangan nin tubig sa Legazpi. Ang makakaresolver da ka ini, iyo po ini na clarifier, mga tugang na pinagpapatugdok mo niyan kan lokal na gobyerno. De ko lang aram kung sisayan pondo kayo, pero ini tabi mga tugang ang makatabang sa kakulangan tanin tubig sa Legazpi. Kaya pigapunan ko sa Mayor Noel para i-clarify tatabi ang clarifier. Okay. Mayor Noel, good morning tabi. Good morning, Henry. Yes, sir. Henry. Opo. Yeah. Yeah, opo. I-clarify tayo ng clarifier. Yeah. Yeah. Sige na, Mayor. Dahiling ko kaya sa post mo kan sarong aldaw buda. Uro aldaw kaya may mga nagtitig sa tuyang mga taga-Legazpi regarding water supply. Kung gaano ito kadakula ang volume na mapoproducer ka ini, talagang magiging sufficient ang tubig tapo sa syudad. Ano tabi ni Mayor na clarifier na ini? Actually, ini clarifier na ini ang pinagamit sa pag-produce kay potable water. Kung ang source, Henry, arong kang yawa na medyo complicated. Okay. Inconsistent, buda, minsan baga, ang quality, grabe, minsan maray, depende sa panahon. So, ining clarifier na ni Henry, kaya baga nagkuduman, nag-intervene na ang city. Yeah. Supposedly, 8 o 10 years ago pa dapat inilinaag kang PhilHydro. Kaso lang baga Henry, kaya nga nagkiko kitang pagbabago kan board as in management. Opo. Tanahiling ta Henry, may igwang negligence. Nagparabayad kita Henry, ala dadaiman laog sa Philippine standard. No? Opo. Inap pinaka talagang problema digdi Henry. Kaya siyempre ang quality kang tubig sa Legazpi, talagang grabe ang reklamo kang tao. Yes, po. So, a year ago, nagkaigo kita kay declaration na crisis sa Legazpi. Talagang naglaog na ang sanggunian. Gabi na ang clamor kang tao. So with this, dumanta na araman na nagtuga na kumbaga ang PhilHydro na may kulang na segment. Yun yung clarifier para ma-realize ang consistency. Na kung minsan bagay Henry, marayon. Kung minsan, grabe. Yes, totoo po yan. May mga time bagay Henry na maray man ng tubig. Yeah. Kung maray ang source. Pero kung dugi sa source, di kaya kung di clarifier. Kaya po, masabi ko na, ini ang nailing ko na naging resulta kang pag-intervene kang city. Of course, ang board, nakatabang man, siyempre. Sindaso nag-desisyon kanina, di ibayadan ang PhilHydro. Kaya po, halos 6 months to 8 months, di nagabayad ang water district sa PhilHydro. Okay. Kung di ayuso ng quality. Kaya napilitan o kaya talagang ilinaag na po ini na clarifier, which is worth 49 million investment. I see. Ang pondo tabi kay ni your send po hali ang source sa of PhilHydro, siyempre. PhilHydro. Oo, pero inibase na sa intervention with that po, may no rin pwede tabi mayor magiging operational? Actually, sa ngayon, alos mga 30% na ini. So, ang target is May. Sa May. Okay. So, by May, yaw na po ining clarifier. So, hopefully, magkaigwa ka improvement o nakulang improvement ang satuyan. Consistency sa quality. Kaya po ang Philippine standard. Opo. Ang sarap bagatabi yun sa issue dyan, pag malabog, pag halang ka on turbidity level kang yawa, medyo na din sila na mag-produce, ano? And epektado man kita na consume. Ini po, this will address the problem, tabi, Mayor? Yes, of course. Yun yung ultimate na talagang nailingtang o kaya yan ang talagang result, yan talagang magiging solusyon. Kung di mo talaga ilagyan, Henry, may time na pag ang tubig maray naglaog, so raw water na pigapot, maray man ang ibang sistema, ibang treatment. Alagad kung medyo maraot ang panahon and medyo kuha ng tubig, ibang kolor, magiging produce man kaan, arog man kaan kung di kang clarifier. Hindi kaya clarifier, pero muna, ikukuhan muna siya. Pag alis sa duman sa filter, pero i-refilter pa siya para paglaog mismo duman sa treatment, malinig na siya. Ayun. So, pag naging fully operational na tabi ni Mayor, expected na, kung tamaan pagkasabot ko po,
Pambihira na kita, o dahil na kita makaka-experience sa maitom, gari iced tea, o malabog na tubig sa mga gripo, ta? Yes, dapat lang, Henry, kasi even in other places, yung pinapitlaan. No? Yeah, yun. Although, Henry, hello, Henry, Yes. although, Henry, ang karayan sa ibang lugar, mga river like dam, yung bagang piapunta sa Manila na lamesa dam. Yeah, Angat Dam. Talagang ang tubig Angat Dam, talagang mga malinig yun, no? Ini sa tuya, kay Puan talaga masustineran iyan sa paggamit kaning clarifier. Kaya pag-expect, Henry, na bako lang malinig ang tubig madakul pa ang volume. Ayun, So, may isya baga tabi kita mayor sa pressure, di ba? May mga time po na malinawon ang tubig pero maluyahon ang pressure, ang bulos. Kasabay po sa masusolusyonan. Kasi, Henry, kulang ang bugak ang tubig. Yeah, correct. Kulang ang bugak. Kasi kukulang. Minsan talaga, Henry, lagong yan, dapat nag-supply ang pilhydroxide ang mga 24 to 26,000 cubic meters per day. Nakaka-deliver lang sila ngayon, 15,000. So, nakukulang kitang maray. So, nag-aaragawan ang mga household lalo ng mga pipelines Kaya maluya ang bugak ng tubig. I see. Sa Legazpi tabi, Mayor, perang cubic meter ang estimated na kay Puan oral daw kan mga Legazpi nyo para masabi ang sufficient supply? Yes. Sa ngunyan, Henry, they pakasabay sa expansion, sa existing line pa na about 28,000. Dakulaon pala na, no? Kay Puan, 28,000. Kaya nga ni Henry, di ba kulang kita? So, ining 30,000, Henry, bako penide, pagkataligin mapundo. Sa matter of fact, kahapon kaulay ko ang board, malaunching kita. Sabi ko sa India, yan sa mayon, sa may bunga asin mabinit, mapabiding kita kaya another 50 million na duwang well. Para madagdag iniki about additional 3,000 cubic meters per day. Ayun. I see. Sa ngayon, Henry, ining buyuan, sa springs na ba, sa 7 springs na dyan, nagpaproduce na alo 7,000 cubic meters per day. So, meaning, makakaigo kita total of 10,000 na backup. Yeah. Ini Henry na 10,000 sa tuya, ini owned by the water district. So, ini ang magiging backup na Henry. Magkulang kita, buat 30,000, di 40,000 na yan. Iyon. So, sa intagok lalag ang sobrata. So, mga expansion ta na. Ini mga naiiabot, pwede ta ng lagan ini. Okay. So, yan ang plano ng expansion kan sa tuyang syudad. Sa North tabi, wala magtaki ibang source. Baka nakita sa Yawa. Hindi ba mga springs na dyan? Nakulong kita dyan sa Northern. Yan sa bunga asin mabinit. Yeah. May mga kuha kita dyan, spring kita dyan, Henry. Pakinabangan ka na yan. Sabi ko sa board, maski yan mahal, dapat magprepara na kita because Legazpi is expanding. Henry, ko na inibutasan, Henry. Nakatuto kita every week. And bako sa nahin ni Henry, may pigakaulay pakitang natulo na supplier. Ining Mactan Rock, ining Global Water, as in Kinsay. No? So, ikaulay ko pa ni Henry. Kaya po, mag-aggressive na kita. Ining tulong ini, pwede mag-produce ka 10,000 cubic meters per day pa. Ayun. So, medyo 30,000 na. Medyo kayang-kaya na. Ining tulong ini. Kaya lang, siyempre, dito man ini maximize. 3 to 5,000. Pasubra-subra ang tubig in kaso. Backup ta lang ini. So, ini tabi, mga bulk water supplier ini. And, ang kaipuan talaga ni is magkaigwa ki bidding or kung ababa ang rating sa PhilHydro. So, pwedeng i-negotiate. Ang presyo kasi kang PhilHydro ngayon is 1350 per cubic meter. Kung mag-offer siya ng lower that, sabi kang luwa, dahil nasa emergency kita, nasa water crisis, pwede kita makipaglaog ki water supply contract lang. Iyon. Basta baba lang sa PhilHydro. This is this is a utility, this is a basic needs, and kaipuhan kang tao. Okay. So, pag na-meet na Mayor ito na estimated consumption, kan bilog na o sumubra pa duman, dito na mahiling talaga na sufficiente na ang supply ng tubig kan sa tuyang syudad. Yes. Alam mo, Henry, medyo magad man kita siyempre, dahil mga masyado nagpara-intervene dati sa water district, mag-meeting man ako, pag-remind ko sila, tali kami sa Cebu, 10 years ago, duman po 4 ang supplier, Henry, dahil mag-giniribo kan
board dahil magbinibok ang water district. Kaya talagang masabi ko na may kapabayaan, kaya arugan yung sitwasyon ta. Yes. Opo. So mahalat kita your mga more or less Mayo, para mahiling ka na clarifier na and any pang mga plano ta in the future, makadirin kita nin sufficienteng supply ng tubig. Yeah, and may sarap pa Henry, talagang kung talagang busutang mega project, so tubig duman sa San Francisco, medyo rayo niya, no? Sa Buena Vista. South, may mga spring kita duman sa San Barangay San Francisco, as in Buena Vista. Pwede ta ipa-private public partnership ito. Henry. Ito, takulaon ito. Ito magayon. Magayon. Masira mo ng tubig duman. Yan, pinakamasiram ta. So, ang South Mayor, posibleng magkaigwa naman mga pipelines, para sa tuyo mga babayan. Actually, magpapipe kita from that to here. It will cost a lot of millions, pero pagiling ko, Henry, kaya tang gibuhon yan. Kaya tang gibuhon. Kaya po na tamang sistema, as in makipag-partner kita, it's either mag-utang kita or pwede kita makipag-negosyar sa wrong private contractor. Yan, opo. May mga anticipation po, Mayor, sa plano ta. Pag kita baga sa experience yata, doon na to may changes ini. Pag summer baga sa to, medyo nagbababa ang level ng tubig sa palibot niya. Kaya Henry, yan ang pig-remind ko ang board na dahil magpaingalo, dahil magpundo. Sige ang continue sa nakang sa tuyang pagkuha ki source. Yan naging problema kang other ka mga previous na nagmanihar ka. Kung ano sa nangyaon, yun na. Yung sa nasupik ang Pangina, lalo ng PhilHydro, nagparaalit na. Araw nindang kulang din clarifier, natataday siya na nag-enforce ka to. Kaya yan ang makaduda. Kaya medyo nangalas ako natata, daipig lagi yan 10 years ago pa. Kung di pa kita naglaong, saka lang sila magibo na may kulang pa palang yan. Iyan. Okay, so nahiling ta na tabayor ang kasimbagan duman sa hakbit kan iba. Lalo na sa mga bisita ta po sa tuyang syudad tungkol diyan sa water shortage ta po sa tuyang Legazpi City. Okay? Your may tabi, last na lang. Ano na po ang development na tungkol sa vaccination program ta kontra sa COVID-19? Yes. Ano bang latest? So we have this. Ikaw kitang vaccine ngayon nagkarabot ali sa national government ini. Sinovac sa kayong Astra. Yeah. Pero ini Henry para ta sa kwansan lang talaga ini. Frontliner? Sa mga frontliner lang talaga ini. Opo. And actually sa Legazpi nagabot na igwa na kitang Sinovac yaw na sa tuya. Sinovac. I-roll out ini probably next week. So sa mga private, igwa na kita yung mga nag-ineksyon mo niyan sa mga private hospital. So mga nakapasar na. Ang city, naka-schedule kita next week. So may mga frontliners na kitang ma-ineksyonan. Either Sinovac, as in, o Astra. Now, ang ini pong nag-abot about sa Albay, it is about 12,000 doses o kaya units, good for 6,000 lang ini. Dua bagang vaccine, Henry, after 1 month. No? So, likewise sa Astra, arong makangkadakol. So, this is not enough for the frontliner. Dahil pa maubos ka ni. Mahalat na naman kita another batch of supply. Pero Henry, manungod man duman sa Bakalonta, so Bakalonta bagang babag. Ini Henry, inapig-antisiparan ka na makatabang na para sa gabos. And kailang medyo may delay ni mga June pa po ini. Pero Henry, aram ko ang iba sige pang duwa kay tamang-tama ini. By June, ingat June siguro, yaon na ini di magatigo kita mass vaccination naman sa dili tama. I see. Okay. So next week may mga pagbabago kita tungkol diyan sa vaccination system next week so mga frontliners sa Legazpi sa government ma-ineksyonan na po. And siyempre ang dakulang bagay nita so mga frontliners na at least may bagay ning na-expose. So maliliit kita na ang transmission. Opo. Okay. Your masa na po unless na may pangapurang katabi sa mga taga Legazpi. Yun lang Henry so QR code. Kung pwede tabi Henry paki-repeateron mo so website ta para sa QR code. Maski po abo pa magpa-ineksyon, magpa-register ka na po para makakuha ka kay reservation. Mabilang ni sisay na sa gusto. Respetaran ta po sa abo pa, pero respetaran ta man sa gusto na. As of this moment, Henry, based naman sa initial na nagpa-register, pigiling ko, halos 80-20.
80% and rin, luminang kaungo niyan. 80%? 80% gusto na magpa-iniksyon. So, nagpa-registro as. Alam kawan, 20% lang so abo. Ang meaning, day pa. Bako man abo. Ang siguro naghahalap pa. Pero undecided. Baka undecided so iba. So, grabe Henry, tabi, mga tugang, magpa-registro kita para makarecord ka. Kasi later on, baka pa nag-abot po, yan, ma-audition ka. Iyo. Kaya advice ko tabi, magpa-registro na. Now, sa mga barangays na din mga internet, nag-hire po kita ko niyan si mga enumerators para po kuwaon sa barangay sa mga data. So, medyo maluya pag sa enumerator, makaka 300 plus lang kita a day kada barangay. Alagad, as in, nag-uusa din Henry, hanggang June. Anyway, May or June pa man. Pero ang importante po ngunyan, maka-register na kita para naka-record na kita na kita po is willing to vaccine or ikita taga-Legazpi. Including tabi ni Henry sa mga to remind again, sa mga kasambahay, as in sa mga nagatrabaho sa Legazpi. Be it public or private, lalo na sa mga trabaho sa mga malls or nagatrabaho sa mga government agencies, importante yun po magpa-record kita. And I just hope na continue na po ini hanggang maging mag-abot na sa tuyang vaccines. So yung masantabi, Henry. Yes. Mayor, salamaton tabing maray. Salamaton. Alright, thank you so much. Mga tugang, Mayor Noel Rosal, tungkol po dyan sa tuyang mga kahaputan, ngunyan pungal daw. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Okay, alas 8:27 na. Reaction muna ta. Ay, sorry po, may mga text pala sa sa Globe ta. Pasensya na po kamo ta. Supiga apod kong number kay Mayor, iya po usupin natin text nindo kaya dahil kung nababasa text po nindo habang nakaunan sa kuyang cellphone. Pasensya na tabi. Anyway, initabing hapot tungkol sa acceptance fee, ihapot tagiray kay Mayor sa maabot na alda. Oras po na makauron tagiray, ha? Pasensya na tabi. Hello, good morning. Good morning, Bite. Yes, sir. Good morning po. Naumawag ako basta may nabalita si Idol. Mayor Noel sa rupen mga magayon. Ano daw pa kuniktaran tapos siring sa daraga? Nata na naman. Madagdagan lamang ang tubig sa daraga. Pag subinumpra sa tubig sa Legazpi, i-connect sa daraga. Iyo tabi. Saro yan sa pwedeng i-suggest, itaramta kay Mayor pagyaon na sa tubig na dakol. Baka pwedeng pabuluson man sa daraga. Takataning man sana man ang gada do. Kataning man sana. Baka pwedeng i-share ta sa daraga, taranihon man sana. Oo, pwede. Ang pwede ba ganda ma-generate? Yeah. Tam 40 million ba ganda pwedeng ma-generate? Di, ang kaipuan tama nga nasa 28 million man sa ng cubic meter. Di, baka pwedeng isupply tama sa daraga. Ang kororon. Ade. Very good suggestions po, Bossing. Dahil kan, basta pigapulan mo si Mayor, dahil kitig babalita na maluya. Mayor. Kaparado ka lang ako tayo na. Hindi may lahi hindi sa Japan. Iyo po. Mayor. Ayaw masanatabi. Sige. Tabi mo, salamatan maray. Ibang reaksyon geto, Ibang reaksyon geto, Okay. I-supply da sa daraga pag sumibra sa tubig, takon. More or less, mga 40 million ang kayang i-generate, baka mananggad pwede. Tangkay po ang tapalan, mga arog man sa gato, mga 28 million cubic meters per day. Hello, good morning. Hello, good morning, DC. Yes, sir. Pero lang po tulungan. Itong 49 million na ita-download ng Pilahidro, sisegi tumasuldat. Diba ibalik din naman sa tuya? So ba pagbayad? Purifier din ng ilalahat. Iyan pala dapat mananggad hinaputa. Ito, investment mananggad ang Pilahidro ito. Tabaka mananggad, sige, ihaputa sa masunod. Mataliong ka, ihaputa sa masunod migo, mananggad. Tabaka kung i-pass on, sa tuya naman. sa consumer, ma-increase ng single sale, si WD, bako? Yes, so, si WD man, ipapasod man sa tong consumer. Yes, sir. Iyan man, sige. Inot ko sa imo, Angel, inot mong hapot na ini. I-clarify ta ini, pag operational lang, clarifier.
Oo, dahil yun mong kuyang kan. Yan, to equipment pa sana. So, facilities ka kung pagpadalaga ka, malang ka ba yan? Oo, pura may maintenance pa yan. Oo, diba? Kasi ito, Marayan sa imo nga po. anong nabunay? Oh, maray pala ang maray ang clarifier mo ko sa clarifier ninda. O sige pare, take noted dyan. Pag naging operational na, ihaputa yan, ha? Sige, salamat. Okay, thank you, Bigo. Di ba? May point naman si Noel sa tabi nga po mga tugang, mananggad. Ano ito? Dayan mga tugang so inisip, dayan pwedeng ipass on sa consumer. O dayan nila ipapasa sa consumer. Tapos siyempre, kung nag-invest ka ng 49 million, di ba? Nakulang amount yan. Pwedeng may posibilidad kaya na mag-increase kinda kisingil sa water district. Sa water district man, pwedeng increase, ipass on man sa tuya ng mga konsumidores. Iyan mga tugang Hapot. Mientras tanto, nasa linya mga tugang report kasabay si Ans Galero. Ali po dyan sa lawas, ordinansang ma-establisher nin guidelines para sa pag-akseptar nin mga turista sa Albay, hali sa ibang lugar, aadalan kang hunta probinsyal. Ans Galero, i-detalye mo. Yes, VP Henry, maray na aga sa mga parantabay. Pasensya ka na sa pagalat, ha? Ha? Pasensya ka na sa pagalat. Okay lang sa kuya. Ako talaga, di akong worry sa imo eh. Wala man sa kong problema yan. Tested ka na dyan? Sa paghalat talaga. Okay, sige, go. Nakatalaan VP na magkaigwa sa maabot na semana, Marso 15, 2021 nin pagtiripon ang sektor nin salud at sinturismo sa probinsya Kanalbay para pag-ururunan ang propestong ley na ibubuso sa sanggunian palalawigan Kanalbay. Partikular na nga nining ordinansang ma-establishib nin guidelines sa mga tourist resorts and destination sa pag-akseptar nin mga turista o bisita gikan sa ibang lugar. Ini ang sinabi sa DZGB News ni kinatawan Atty. Melissa Abadesa Armedilla, pamayokang Committee on Tourism kan probinsya kung sa iyang ipinaliwanag na nakaresibisa nin sarong referral manungod nga ni sa planong mag-crear kan siring na leya. Target kan ordinansang ini ang mga tourist destination at resort dahil sa ini ang mayor na dudurumanon kan mga personang muya na magbisita o magpasiring sa probinsya matapos ngani naturusan kan IATF National and Travel Requirement. Magkakanigo sa naman daw sigun kay Abadesa na magkrear na tulos-tulos kan guidelines dalo pa na palaog na naman ang Semana Santa pati naman ang summer season o kaya bakasyon kung saan talagang dakol ang nag-uuruli sa mga probinsya na mga tao para magbisita sa mga pamilya at semana, iba para mag-iling o kaya magbisita sa mga tourist destinations. Kay puhan daw na maging preparado ang probinsya dahilan sa panibagong guidelines nga ni kan gobyerno nasyonal nini, asin dapat daw na imbis na magdagdag pa ang kaso ng COVID-19, mapababa na ini sa mga masunod pang mga aldaw. Iyan. Kaya kung daw iyan ang Holy Week baga, kuana, pirang semana na sa nabaga, pirang pitsangon yan, dosingon yan. Duwang semana na sa Holy Week na 29 Lunes Santo na eh. Baka lamang i-certify as urgent. 29 baga Lunes Santo na, ang Biyernes Santo, Pizza 2, Abril 2. Tama, yo. Yes. Kadang hapot ko diyan. Dapat talaga adalan yan ang guidelines nindang, guidelines o tapag ordinansa may penalidad yan, di ba? Kung yan guideline or ordinance, di posibleng subject unto possible o changes o amendments, di ba? Yes, pwede. Dapat ang ordinansa day magbangga duman sa mga guidelines na iluluwas kang IATF. Yes. Tang IATF bagang nakakataas pag-abot sa implementasyon. Kumbaga, so kung ang ordinansa mong gigibuhon o guidelines mo mabangga sa IATF, may problema kita sa implementasyon digdi oras na magibuhan, mabago na naman kita. Kaya so IATF baga makikiimbitaran din digdi sa pagtiripo na ini ang legal office and health office and ini mga LGU tourism sector for tourism offices tangan na kumbaga malinya nindo duman sa IATF guidelines and even itong sa upang ordinance bigubusol niya so QR code baga tabi VP adala naman inda ining maray baka kumbaga magsuway man ini duman sa IATF guidelines sa level national. Iyo nga ni, sundan ko itong sabi ni Sir Boy, ni Dr. Boy, so nag-react ka sa bago, so professor ni Sir Leo, no?
Na iyan talaga nagbabago, di ba? Kaya piga-adalan, di ba? Yes. So meaning po, baka naggibo kayo ng ordinansa, baka ngayon next week o next month, igon mang kibago. Di ba? O ba, igon namang kibago. So, na pwede na sumampa duman sa IATF regulations na ito. Di ba? So medyo may dilema talaga dyan. Anyway, tara mga matali sindag, anak ko, maluya man kita dyan. Di ba? Ada lang kimaray o kung ano talaga ta. Pero kung ang suggestion ko, dapat makaskas kita, magiro. Yes, kota. Anytime pwede magbago ang sitwasyon. Yes. Di ba? Yes. Anytime, di ba? Kaya, fast and furious ko ta pag-abot sa mga local elected officials. Tama ka dyan. Kaya, madalagan ka. Salamat. Ano yun naman mag-aray ako? Madalagan ka. Sain? Kung ano dyan ginagawa ng Henry Run. Run, Henry, run. Henry Run. 2020 to. Diba? Anyway, okay, thank you. Okay, bye-bye. Thank you. MVP ang impormasyon. Abangan ko sa Lunes kung ano maging resulta kan pag-ururon. Yeah, okay. Ang Galero, DZGB. Alright, 8:37 na. O standby muna, Lowensa. Pasensya na, Lowensa. Tarapat ka sa bagupan. Pag nakapuo na, may problema kita sa nakalinya kong mga topics for the day. Babalikan ka, oras na nakan sa tuyang time check. Dintig para eye to eye na ako ni Ronald. Standby muna, Lowensa. Sa imong location. 8:38 na sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi, free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home.
Sipulin Luna po para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with Hapot. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apet.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apet.net.ph. Apet, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Ang Bicolano, Uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers Like me. Marian Rivera And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19.
ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID funded emergency assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. May naghapot sa kuya kasabago ba nagko-commercial? Morning, Henry M. Ano nga ya, Henry M? Ma-burnout pa? Kung sabihin ron na, dahil pa man pala nag-burnout, so schedule mo niya na 8 to 5. Dahil pa man pala nag-burnout, ano? Apotado tabi angel sa APEC, kung nata din nag-burnout. Apoton mo, tamay naghanda ngunyan kan mga generator. May nakaluwas na ang generator, nagkrudo na, nagasolina na. May nagapod. Nata nga ya Henry M. tayo nag-brown out. Patay nakaluso generator ko ngayon, naghanda na. Kay Henry M. Alam mo na. Ang lalaki. Maga. Tawagan mo yung APEC. Apoton ta, kung nata dahil hindi pina-brown out ulos. May mga naghanda man na mga kababayan ta. Mga tugang problema sa pagkakaantala kang construction kan tinampo sa balading kan pawa. Mga tugang salbatan ng pangyayari. Ipinagbabasol sa COVID-19. Paano daw ito? Arawon ta daw mga tugang ang detalye sa report ni Lowens Barcena. Lowens, good morning. I-detalye mo. Salamat, Bibi. COVID-19 ang saro sa posibleng dapat na basolon kung natatatiwangwang asin aloy na matapos sa alawig na panahon ang road concreting project asin improvement sa Purok 6, Sitio Balading, Pawa, Legazpi City. Ini ang saro sa posibleng simbag sa nagsasanga-sanga ng istorya sa nasambit na bagay sa pagladulado kan DZGB News kung nakasubago na kita naka-standby sa inistorya personalmente ni Kapitana Yoli Kekang Barangay Pawa na ini ang sa iyang pakaisi kung natatadai na padagos kang kontraktor na ang inisyal na pangaran kaini Epilip B. Ano? Epilepsy? Epilip B. Ha? Epilip B. Epilep Bravo. B. Roger. Epilip B, ang kontraktor. Takan mga nakalihis na daw, puminundo man ang katpalan. Sa pagtrabaho, ang mga trabador sa nasambit na lugar, sa pakaisi ni Kapitana, dahil ta mismong sa balading, may apat pala na pasyenteng nagpositibo sa COVID-19. Kan mga nakalihis na daw, asin pinaghalat sa kudnaan mga ini makarecover, nga ni na makaiwas sa nasambitan ng hilang. Salbatan ng COVID talaga ini. Pati yung pagsiminto sa tatinampo, apektado. Roger. Maiiling mananggad sa personal na pagbisita kan DZGB News na dai maiwasan na magrereklamo ang mga residentes na may sarong kalidyan. Regular na pinagbubuhusan in tubig na dai pa napapakarhay kanasambit na kontraktor ta base sa footage na naiilingon yan sa DZGB News Online. Pinasupay ang baha. Babayaan mo lang sa footage mo sa online. Diyan kan, puminon dumagdangog sa radyo, nagduman sa online. Nawara na kung paradangog latoson ta ka dyan na. Let it be. Roger. Diyan ka, puno daw ng radyo, liga daw sa DZGB News Online. O di nawara na kung list. Ayan sana. Ika talaga, Lawens, kung itong singit mo. Let it be. Ito nahiling ko nailing ko. Roger. Actually, abang nailing ko nga ngunyan, nanggigirabo ako. Gari ako mapaluha. Iyan ang epekto kang COVID. Gari ako mapapaluha kan sitwasyon, kan binayaan natin ang puna, dahil na kinagtatrabaho. Roger. Nagari ako mapaihi. Nagari ka mapaihi. Gari gusto kong birri ko dining mikroponong ini na agromoson ko kan sitwasyon. Roger. Nasupay ang baha baga dyan. Natutulos kayo ni mismo sa tinampo, pababa sa mga residentes. Diba adla mangon yan susog sa Kapitana, maasikaso na ini, sa iyang pinaglinaw, na maski may apat na nagpositibo kan mga nakalihis na aldaw, COVID-19 free na ang sa indang barangay kan magnegatibo na ini. Saro pa sa nailing kan DZGB News, so cruising sa main Pawa going to Balading area, bako pang kompleto. May mga pwedeng mabulsot na sibilyan. Diyan sa lugar, pag nagbisita, tabuda mo turista, tadainin mga warning sign. O maski man lamang ng ocean sign, ang mga kontraktor para makaiwas ang mga ini sa diskwido.
Pero oras na makumpleto susog kay Kapitana kay magayon ining bagay, tadati man ang gadbaga, ang lugar na iyan, talagang lubak-lubak na. May mga nagkadirespedo naman kan mga nakalihis na panahon, dahilan ta aloy ining na asikaso. Solar powered, mampalan ang street light na gigibuhon dyan, asin maliwanag na digdikon banggikon matapos ini. Ipinagpaabot naman ini kan DZGB News, siyempre sa paglado-lado, naghapot kay Sir Richard De Jesus ang tagapagtaramkan DPWH 2nd District Engineering Office, pero i-verify pa daw ini asin nangako na kukumpletohon niya sa mga nagkapira mga kahaputan asin ipag-personalmente ipapaabot sa tuyat na ngani nang pasabot na sa publiko. Kaya dahil ang considering na bagay, anong sabi allowance ni Richard? I-verify pa daw, tapos ipapaabot anong i-verify ninda? So, mga bagay-bagay dyan. Kung talagang napundo day ang sitwasyon? Kung talagang napundo day ang sitwasyon. Nata, desendaki kwa? Desendaki project monitoring division? May nangigwa. Bako dapat monitor diyang kang opisina? Roger. Ngunyan, unang apot ko dyan sa report mo. Kaso rin nagka-COVID sa pawa. Kan mga nakalihis pang bulan. Pirang bulan na. Pebrero na ngunya. Ay, Marso na pala nani. Di ba? Sabi yung tapang Pebrero. Sabi yung sambulan na nakagi. Kaso rin na pundo sa patrabaho. Kan mga nakalihis na. Sabi baga kan texter ta, kung totoo ito, masang taon na ngayong dagan man kinagtrabaho. Yan sana. Pero may mga nyaraon naman ng mga trabador. May nagtatrabaho. Anong pigatrabaho? Hain sa footage ka itong may nagtatrabaho. May mga trabador duman na nakaulay kita. Anong pigigibo? Nagtatrabaho o daig? Ha? Katindog. O di mo nagtatrabaho? Nakatindog? Tako may nagtatrabaho. Sigurado ako may nagip ka sa footage mo. Oo. At inagi. Yan sa kumpletong lugar. Ay, na may nasa. So ka ba nga? Sinemento. So may tao. May katambak na baybay. Roger. May luok na hararomon. Pag buyong-buyong ka, nakashoot ka dyan, dismayado ka. Correct. Diba? Kabanga. Andi, ko sabihin, di naagihan ini. Roger. Paano pag-agi mo kayo ni? Naagihan man. Naagihan. Pero luway-luway sana. Mga tricycle motorsiklo. Pero luway-luway sana. Anong agency nag-implement kaya ni? Region o district? District. Ano naman ang mga proyekto ninda yan? Diyos ko. Yan na pagparagiribuan kay rason ako. Dahil ang mangunyang ki-excuse, ta-open na baga. Haloy na baga nagkaigwakikwan dyan, ki-issue dyan sa pag-lift kang, pagbabawal sa pagtrabaho sa construction. Roger. Pala ang kay Bossing Richard. Yun na nga ni. Nakulog na ang payo ko ka. Hindi na kita kayo nagkontak kay Sir Richard. Hindi ka nagmo-monitor. I-verify yan. Very clear na dahil ka nagtatrabaho. Kung monitoron talaga ni Sir Richard, talagang mas siya. Tabi pabarayaan sa naninday niya na dapat mapirsigir iyan na initabi, may nagtatrabaho kan para matapos ang serbisyo sa banwaan. Roger. Anong klase mga project iyan kung mismong anahin... Okay na, sige na. Nagkatulus na may parting ko ang payo ko, sa may parting to bata. Pagkikagaw ko, nadadara sa buhok. Okay? Roger, ang saro pa sa nangyayari digdita BBP. Sabi ni Direk, may mga espekulasyon at iba at may mga residentes din na may maglaag na kikaratula. Na Ran Henry Ran. Dito daw ang makakatabang sa inda para makatapos ang sindang problema. Sige, pag-isipan ko. Pag-isip. Okay. Roger, di ansistikaan, matagal-tagal mo na sa mga residentes dyan. Dahil dapat matrabaho itulosin Dapat ang DPWs mag-insister na ayos man trabaho, magpuna ang kontraktor, magpuna kang trabaho. Kung na nila kaya ang persigiron. Ano yan, naururuntang yan. Kung sabihin mo, ang pagparagos kang proyekto at the mercy of the contract ay... Anyway. Okay? Ayan ang naglalo sa espekulasyon. Diba, Anong reaksyon ni Kapitan Yuli Anong reaksyon ni Kapitan Yuli? Siyempre, sabi ni Kapitan na Yuli sa
pinabutan niya man so naisihan niya na nagpapundo ta may outbreak man agad ng COVID nga hindi na makaulakit. Kaya sabi niya dapat matapos ini sa lalong madaling panahon nga ni na day man madanyaran sa mga residentes diyan. Ay may bakho baga akong nahiling. Ha? May bakho akong nahiling. Iwa akong bakho na nahiling eh. Bakho. Bakho day man nagiro. Day man nagkaroon nakalubong na ni. Nagkaroon na sa tahukan pigaakad na mga graba buda baybay. Roger. May bakho man nga, day man kiman nag-driver. Oo. Pero karon pinarada man sana eh. Roger. Pero pinarada. O ta, ang asaro nga ni BP sa pinakambutong line dyan, kung dahil pa natatapos ang proyekto, natataday daw ki warning sign o caution sign. Okay. Okay. Roger, so, yan tabi, BP, bakit no may karatula? Wala po na lang yan dyan sa kuan sa district. Roger. Na may o galing di ko na kayang apodan si Richard ta, malas 9 na eh. Roger to that. Okay. Roger tabi, BP, yan ang mga dagdag na istorya hali sa Barangay Pawa, Legazpi City. Ako po, si Luwens Burse Barcena. Alright. Mga tugang, i-follow up na lang yan tabi. Jimmy at saka Jomar, pasensya na. Bata marikot ang bareta ni Jimmy, tungkol sa disilting ini. Ugaring mga tugang, 3 minutos na lang bago mag-alas 9. Mapaingalo na makuha na kita, maparam na kita. May mga commercial pa. Hello? Sir Henry, good morning. Yes, sir. Good morning. Ang hapot ko lang tabi tungkol sa mga contract, mga project na napupundo. Gabos daw na implementing agency, may mga PhD in CD. Sige rin ang depensa kan mga kontraktor. Gano'n nagtitisis. PhD in Contractors Defense. Di ba? Kaya mga reparo. Ay, sus ko. Sayang lamang. Sige, Miko. Salamat. Bueno, ano ba yan? Dapat makaskas ang project ta. Kung kita man sana ng mga tugang at akon may iyan kan mga opisyalista sa nasyonal. Magsala, may sarak mo naman yung kimuda. Pag-arog kan mga tugang ang sitwasyon, di ba? Parang kita, bako para gamit kita term na medyo conclusive, pero anday ko ba hanggang mo niya na sabutan kung tabi na may mga proyektong bibarayaan, di na asikaso kan mga kontratista. Kuda natan, DPWS, di ka nakakapirsiger. Standby na lang tabi, Jomar at saka Jimmy, sa report kay sa programa ni Pio sa programang Tingog Kamarawan. Salamat po.Asa ng pagantabay, goodbye, mabuhay. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation,